Hey guys! Welcome to my channel. My name is Raisin and today pag-uusapan natin yung isa sa mga trinade natin sa araw na ito, which is yung THETAAUSDT. Tingnan nyo, hindi pa ako sanay mag-trade ng coin kaya hindi ko pa alam kung paano basahin yung mga pangalan. Actually, hindi ko na inaalam kung anong pangalan ng coin, hindi ko na alam kung anong background ng coin na to. Basta may nakikita akong symbol at may nakikita akong strategy kung paano siya iti-trade, papasukin natin. So ngayon, pag-usapan natin kung paano tayo nag-sell short at kung paano tayo nakabili sa taas at nabenta sa tamang pagkakataon dito sa baba. So kung gusto niyo panoorin at kung gusto niyo matutunan kung ano yung naging strategy dito, panoorin niyo yung video na to. Okay guys, welcome ulit sa Diary ng Trader. So today pag-uusapan natin kung paano natin nahuli or kung paano natin nalaman na yung coin na pinili natin is tapos na siya sa pag-angat niya at panahon na ulit para bumagsak siya. Kung natatandaan nyo last time yung pinag-usapan natin kung paano natin malalaman kung yung coin is tapos na sa pagbagsak niya at panahon na ulit para bilhin siya. Ngayon, kabaliktaran naman. Paano natin malalaman kung yung coin is tapos na siya sa pag-angat niya at bibilhin natin siya or magse-sell short tayo para ibenta siya ng mas mababa. So, yun yung pag-uusapan natin ngayon, which is yung tinatawag natin na bearish divergence. Last time, yung pinag-usapan natin is bullish divergence. Ngayon naman is bearish. When we say bearish, it means pabagsak, pababa. Okay. So, saan natin nalaman yun? Or saan natin nahanap yun? Dito. Kung maghahanap ka kasi ng bearish divergence, nga pala, nabili ko yung coin at 0.4176, tapos nabenta natin at 0.4148. Okay, so, kung maghahanap ka nga pala ng bearish divergence, ito naman yung dapat tandaan mo. Kabaliktaran nung sinabi ko nung una. Eto, maglagay ka ng arrow mula sa pinakataas. Ayan, kung napapansin nyo yan, ibig sabihin, pataas pa yung takbo ng coin. Pero kung titingnan mo dito sa RSI, magpa-plot ka dito hanggang dito. Kung mapapansin mo yan, palakihin natin to para mas makita nyo. Ayan, ibig sabihin yan, pababa na yung RSI. Ito naman yung tinatawag natin na bearish divergence. Ulitin natin, yung candle is paakyat, pero yung RSI naman natin is pababa. Ibig sabihin, tapos na yung momentum kung kailan aakyat yung coin at panahon na ulit para mag-sell short at panahon na ulit para pagkakitaan natin yung pagbagsak ng coin dito. Now, dito naman sa futures, dito tayo pumasok. Ayan. Medyo nahuli na tayo actually nung nakita natin itong divergence na to, itong bearish divergence na to. Medyo nahuli na tayo sa pagpasok, kaya kung mapapansin nyo dito, medyo huli na nung napasok natin siya, pababa na siya dito. So, pero ayun, dito sa futures, palakasan ng loob, kumbaga bawal yung mahihina ang loob, kumbaga. Kung sigurado ka sa mga pattern na nakikita mo, mag-hold ka kahit na alam mong medyo nag-go against yung pagbili ko. Nabili ko siya dito sa level na to. Medyo nag-go against siya sa inaasahan ko kasi I'm thinking na babagsak siya ng tuluyan, pero hindi pala, medyo umakyat pa siya. Kung yung iba siguro sa atin malamang napa cut loss na. Kasi nag-go against sa plano nila ito. Pero sa futures, kung sigurado ka naman sa nakikita mo, kung confident ka naman sa mga patterns na napapansin mo, continue to hold kasi madalas natatalo tayo kasi natatalo tayo ng emosyon natin. Tama yung pagkakabasa natin ng chart, tama yung pagkakabasa natin ng graph. Ang problema nga lang, natatalo tayo ng emotion natin at nalalet go natin yung mga dapat na opportunity sa atin. So, mapapansin nyo dito, bumili ako ng coin dito and umakyat pa siya ng umakyat. Siguro kung hindi ako sigurado sa bearish divergence na nakikita ko,
malamang mapapakat na ako dito. Pero sa akin kasi malakas yung conviction ko na bababa at bababa na to. Kasi wala namang stock or wala namang coin na patuloy yung pag-angat. So, bababa at bababa yan sa tamang panahon. So, ayun na nga. Umakyat siya, bumaba, umakyat, bumaba hanggang sa tuluyan na ng bumagsak. At, sir, bakit ka napasal dito? Kasi meron tayong resistance level here at this area. Okay, so at this area, maglagay tayo ng box here. Meron tayong nakikitang resistance level at this area. Ibig sabihin, may chance na mag-bounce yung coin. So, ayun na nga, yung nabenta natin siya at this level here. Kung mapapansin nyo, meron na namang pag-angat tayong nakikita dito. And hindi natin alam kung patuloy pa yung pagbagsak nito or hindi natin alam kung mag-bounce up na ito. So, for us to be safe, always sell it sa mga nakikita nyo na pinakamalapit na support at pinakamalapit na resistance. Tapos kung malakas pa yung pagbagsak niya, pasukan nyo ulit. Pero kung hindi na, let go na kayo. Okay? So, ayan lang. Ito yung kagandahan sa futures kasi kahit pabagsak yung coin na nabili mo, kikita ka pa rin. Kahit paakyat yung coin na nabili mo, kikita ka pa rin. Okay? Basta pagmasdan mo lang at pag-aralan mo lang yung mga pattern na magbibigay sa iyo ng clue kung ano bang dapat gawin. Kailangan mo bang mag-sell short or kailangan mo bang mag-buy long. Alright, so hanggang doon na lang muna tayo sa ngayon. Salamat ulit sa panunood. Hanggang sa muli. Paalam.